Magandang araw mga bata, ako si Teacher Laarni ang inyong magiging guro para sa araw na ito. Ang pag-aaraalan natin ay tungkol sa spreadsheet software o Microsoft Excel. Narito ang mga kasanayang pampagkatuto. Una, nasesuri ang spreadsheet software o Excel. Pangalawa, nakagagawa ng dokumento gamit ang spreadsheet at paggamit ng user interface. Border sa spreadsheet document, Pangatlo, nakakapag-sort at filter ng impormasyon gamit ang electronic spreadsheet tool. Nakagamit na ba kayo ng Microsoft Excel? Ang Excel ay isang computer program na ginagamit para sa pag-aayos at pag-aanalisa ng mga datos. Ito'y may mga cells, rows, at columns na maaaring gamitin para sa paglalagay ng impormasyon. Mga bahagi ng Excel, Ribbon, ito ay nasa taas ng window at naglalaman ng mga menu at command tabs. Worksheets, ito ang bawat pahina sa Excel kung saan ka nagtatrabaho. Makikita sa larawan, ang default workbook ang default workbook ay mayroon lamang isang worksheet na may pangalan na Sheet1 ngunit maari pang magdagdag ng worksheet gamit ang plus button. Ang Excel ang magbibigay ng default na pangalan sa mga worksheet ngunit maari din itong palitan. Right click ang mouse at piliin ang rename at type na ang bagong pangalan ng sheet. Sa figure, ang sheet 3 ang active worksheet. Ang pag-enter at pag-format ng data ay ginagawa sa isang worksheet. Ang data ay maaaring numeric at non-numeric. Ito ay inilalagay sa isang cell o grupo ng mga cells. Ang isang cell ay pormang parihaba. Ang isang worksheet ay naglalaman ng maraming cells. Active cell naman ang tawag sa cell na may matingkad na border na nakapalibot. Cell. Ito ang pinakamaliit na unit ng data sa isang worksheet. Kadalasang tinutukoy ng kombinasyon ng kolom at hilera. Halimbawa A1 at B2. Ang columns at rows naman ay ang mga paalang at patayo na mga guhit na nagbabahagi sa worksheet. Ang bawat cell sa isang worksheet ay naglalaman ng address. Ang address ng cell ay binubuo ng kolom na letra at row na numero. Ang tawag dito ay cell location or cell reference. Ang cell reference ng active cell sa kanang figure ay B3. Ang cell reference ay naipapakita sa name box. Tignan ang nasa larawan. Ang quick access toolbar ay matatagpuan sa itaas mismo ng ribbon. Ito ay naglalaman ng mga common commands na hindi nawawala kahit anong tab ang piliin. Ang mga default na command sa Quick Access Toolbar ay Save, Undo at Repeat. Pwede pa ring magdagdag ng iba pang commands depende sa preferences ng gumagamit ng Excel. Ang Excel ay may iba't ibang paraan upang ma-view ang isang worksheet. Upang maipakita ang worksheet views, hanapin ang mga view command sa kanang ibaba ng Excel window. Ang mga views na makikita dito ay Normal View, Page Layout View o Page Break View. Tignan ang nasa larawan. Upang maipakita ang Backstage View, klik ang File tab sa Ribbon. Makikita sa ibaba ang mga iba't ibang bahagi ng Backstage View. Tignan ang nasa larawan. Formula Bar, dito mo makikita ang formula o data sa aktibong cell. Paglagay at pagtatanggal ng borders sa cell o range. Sa pamamagitan ng predefined border styles, maaring makagawa ng border sa paligid ng cells or ranges of cells. Kung walang mapili sa mga predefined borders, maaaring gumawa ng custom border. Sundan ang mga hakbang: pinatnubayang pagsasanay. Gawin ang gawaing pampagkatuto linggo pitong bilang dalawa may allowance. Ang paggamit ng basic formulas sa spreadsheet software ay mahalaga upang mas madaling magcompute ng data ang Excel formula ay nagsisimula sa equal sign. Maaaring gumawa ng Excel formula upang may sagawa ang addition, subtraction, multiplication at division. Gamitin ang plus sign sa pag-add, minus sign sa pag-subtract, asterisk sign sa pag-multiply at slash sign sa pag-divide. Gamit ang mga arithmetic operations na ito, mas mabilis nating makukuha ang mga resulta na kailangan natin. Gawin natin ang mga sumusunod na pagsasanay. Narito ang video ng paggawa sa inyong computer at cellphone. Paggamit ng Microsoft Excel gamit ang computer. I-click ang search button. I-type ang Excel sa search box. I-click ang Open. Piliin ang blank workbook. Pag-aralan natin kung paano ang addition sa Excel. I-type ang mga sumusunod. May weekly allowance sa A1. Days of the week sa A2. Monday sa A3 at Tuesday naman sa A4. Ayusin ang haba ng column A, i-adjust hanggang sa huling letra ng salitang days of the week sa A2. I-type ang allowance sa B2. Ayusin ang haba ng column B, I-adjust hanggang sa huling letra ng salitang allowance sa B2. I-type ang mga sumusunod: 70 sa B3 at 50 naman sa B4. I-highlight ang A2 hanggang B4. Piliin ang border icon sa Home ribbon at piliin ang All Borders. sa B5 i-type ang equal sign I-click o kaya ay i-type ang B3 Pagkatapos ay i-type ang plus sign I-click o kaya ay i-type ang B4 Pagkatapos, pindutin ang Enter key sa keyboard upang lumabas ang sagot. Ilagay ang active cell kung saan ginawa ang formula at kung saan nakadisplay ang sagot. Pansinin ang formula bar. Makikita dito ang formula na ginamit sa pagkuha sa sum ng dalawang numero. atin namang aralin ang subtraction sa Excel. I-type ang expenses sa C2. I-type ang mga sumusunod. 10 sa C3 at 15 naman sa C4. Lagyan ng border ang C2 hanggang C5. i type ang left sa D2. Piliin ang D3 kung saan ilalagay ang formula at i-type ang equal sign. I-click o kaya ay i-type ang B3. Pagkatapos ay i-type ang minus sign. i-click o kaya ay i-type ang C3 Pagkatapos, pindutin ang Enter key sa keyboard upang lumabas ang sagot. Ilagay ang active cell kung saan ginawa ang formula at kung saan nakadisplay ang sagot. Pansinin ang formula bar. Makikita dito ang formula na ginamit sa pagkuha sa difference ng dalawang numero. Piliin ang D4 at ulitin ang steps para makuha ang difference ng D4 at C4. Ating alamin kung paano ang multiplication sa Excel. Piliin ang C5 at E type ang equal sign. I-click o kaya ay E type ang C3. Pagkatapos ay E type ang asterisk sign. I-click o i-type ang C4. Pagkatapos, pindutin ang Enter key sa keyboard upang lumabas ang sagot. Ilagay ang active cell kung saan ginawa ang formula at kung saan nakadisplay ang sagot. Pansinin ang formula bar. Makikita dito ang formula na ginamit sa pagkuha ng product ng dalawang numero. dumako na tayo sa huling aralin, ang division. Ilagay ang active cell sa E3 at E-type ang equal sign. I-click o kaya ay E-type ang B3. E-type ang slash sign. I-click o kaya ay i-type ang C3. Pagkatapos, pindutin ang Enter key sa keyboard upang lumabas ang sagot. Ilagay ang active cell kung saan ginawa ang formula at kung saan nakadisplay ang sagot. Pansinin ang formula bar. Makikita dito ang formula na ginamit sa pagkuha ng quotient ng dalawang numero. paggamit ng Microsoft Excel gamit ang inyong smartphone. Una, mag-download sa inyong Play Store ng Microsoft Excel. Pagkatapos mag-download, buksan ang Excel application sa inyong smartphone. I-click ang plus sign sa itaas. I-click ang Create in at piliin ang This Device Documents. I-click ang Blank Workbook. Thumbs up kung nasundan mo ang mga hakbang. Bigyan ng access ang Excel application sa inyong smartphone. Nasundan mo ba ang mga hakbang mga bata? Kung gayon ay dumako na tayo sa unang pagsasanay, paggamit ng Excel gamit ang addition. Piliin ang A1 at i-click ang formula bar sa ibaba. Mayroon ka ng on-screen keyboard, ngayon ay i-type e ang mga sumusunod: may weekly allowance sa A1, days of the week sa A2, salitang Monday sa A3 at Tuesday naman sa A4. I-click ang column A at pahabain ang haba ng column A hanggang sa dulo ng salitang days of the week. Ngayon ay i-type ang mga sumusunod: allowance sa B2, 70 sa B3 at 50 sa B4. Piliin ang A2 at i-highlight ang A2 hanggang B4. I-click ang triangle na nasa ibaba upang lumabas ang ribbon. I-click ang borders at piliin ang all borders. Tignan ang itinuturo ng nasa video. Sa B5, i-type ang equal sign. I-click o kaya ay i-type ang B3. Pagkatapos ay i-type ang plus sign. I-click o kaya ay i-type ang B4. Pindutin ang check o kaya ay pindutin ang enter key. Ilagay ang active cell kung saan ginawa ang formula at kung saan nakadisplay ang sagot. Pansinin ang formula bar. Makikita dito ang formula na ginamit sa pagkuha sa sum ng dalawang numero. Nagawa nyo ba mga bata? Kung oo, binabati ko kayo. Ngayon ay magtungo naman tayo sa paggawa sa Excel gamit ang subtraction. Piliin ang B1 at i-click ang formula bar sa ibaba. I-type ang expenses. I-type ang mga sumusunod: number 10 sa C3 at number 15 sa C4. Sunod naman ay i-highlight ang C2 hanggang C4 at lagyan ng border. Piliin ang D2 at i-type ang left. Piliin ang cell kung saan ilalagay ang formula sa D3 i-type ang equal sign. I-click o kaya ay i-type ang B3. Pagkatapos ay i-type ang minus sign. I-click o kaya ay i-type ang C3. Pindutin ang check o kaya ay pindutin ang enter. Ilagay ang active cell kung saan ginawa ang formula at kung saan nakadisplay ang sagot. Pansinin ang formula bar. Makikita dito ang formula na ginamit sa pagkuha sa difference ng dalawang numero. piliin ang D4 at ulitin ang steps para makuha ang difference ng D4 at C4. Nagawa nyo ba mga bata? Mahusay. Ngayon naman ay dumako na tayo sa susunod na pagsasanay. piliin ang C5 kung saan ilalagay ang formula. I-type ang equal sign. I-click o kaya ay i-type ang C3. Pagkatapos ay i-type ang asterisk sign. I-click o kaya ay i-type ang C4. Pindutin ang check o kaya ay pindutin ang enter. Ilagay ang active cell kung saan ginawa ang formula at kung saan nakadisplay ang sagot. Pansinin ang formula bar. Makikita dito ang formula na ginamit sa pagkuha ng product ng dalawang numero. Nagawa niyo ba mga bata? Magaling. Ngayon ay dumako na tayo sa ating huling pagsasanay, ang division. Piliin ang E3 kung saan ilalagay ang formula. E-type ang equal sign. I-click o kaya ay E-type ang B3. pagkatapos ay i-type ang slash sign. I-click o kaya ay i-type ang C3. Pindutin ang check o kaya ay pindutin ang enter. Ilagay ang active cell kung saan ginawa ang formula at kung saan nakadisplay ang sagot. Pansinin ang formula bar. Makikita dito ang formula na ginamit sa pagkuha sa quotient ng dalawang numero. Paggawa ng formula para sa mga numerong galing sa iba't ibang worksheet. Paggawa ng formula na pinagsama-sama ang mga arithmetic operations. gawin ang gawaing pampagkatuto linggo pitong bilang tatlo may allowance, paggamit ng formula. Ano-ano ang mga natutunan sa paggamit ng Excel? Ano-ano ang mga dapat isaalang-alang sa paggawa ng Excel workbook para mapaganda ito gamit ang mga iba't ibang pamamaraan? Bakit ito mahalaga? Kumpletuhin ang pangungusap. Isulat ang T kung tama ang pahayag at M naman kung hindi.